Sa sinasabi na dito, 20%. Yung nag-usap naman tayo sa day, araw-araw. Doon silang report na dalawa. Kung ba daw raw ay mas mataas sa tubig. Yung ilang sinasabing lugar, hindi kilala ng mga farmers yung sinasabing nagbenta ng bukod. Hindi talaga dapat lumagpas na 400 o ng 390 yung presyo. Yun po, kung talagang sa 247. Galing, no? Ang assurance po producers po, kahit nalulupi siya, tumutupad siya doon sa usapan para matulungan. Nangapatakla ka. Sakit. Kenny ka pa. Ayan, oh. Dati tanaman na rin. Nalinong. Ayan, oh. Nabilis na naman ita. Alam, luce. Makakabilis na. Sa Leseda. Kaya pang dinalan. Hindi makita yung sinasabi sa isang lugar sa South. Hindi siya naman sa North. Sinecheck ko natin kasi kami mismo nag-usap-usap ko talaga wag na yung presyo. So, paano makita sa atin sa kakaliwang bulan sa pagkasuwa. 65 to 70 pala yung commitment ng dealer. May makabilis. Pero lusentra kaya, no? Yung bus. Nakakamula nga na. Yan, no? Yung pakabilis. Lusela rin bus, oh. Ini, premium, Citrus, Transit, kupal yan. Ayan na, oh, lawin mo. Yan eh, yung kalwa mo, Coco Martin, oh. Sa Lesena, tagol na gulong. Ano na yan kasing gulong? Gulong. Tagol na gulong. Parugang! Karagol na parugang?
lugi na nga sila. Kabiyaw. Pa naman talaga, nasasama tayo ng ESM. Nagtagyasos ko talaga sa mga pagkabubuhay ko kanila. Siko. Pero despite that, sumunod po tayo sa napagkainan. Mga gobyerno na makababago na. May wari, tagal yan. Tagalan mo loko. O yan, oh. Masikip. May dana. Ay, kaya mo na kaya, masikip. Kanano kanini? Kasikip. Kanay dana, kasikip na. Loko rin niya mumuntay ni. Wala na sigurong gas. Ayan o, wala na yung gas. Yamin tayo ngayon. Sabi ko na nga ba, wala yung gas. Martes ngayon 57. Mitas siya magyalo ako. 57.40 ya muna ako. Patakla ka. Diyan, mimilab yan. Parugang, nakarating mo na parugang. Parugang, gulong, gago. Sarap. Patakla ka. Yan o, yan o. Tingnan ka kayo. Paborito minit. Oh, makakaloko la rin yung barrier rin eh. Kasi gingito na lang barrier. Atin, wala nga yung balo ka rin mabilisan. Yung balo ka rin ka mabilis. Servisyo po ng QH para sa mga babae, pagbabakuna laban sa cervical cancer, pangangalaga sa buntis, at pangangalaga makipag-ugnayan po. Alo ka danchi to, 7-7. DOH nagpapaalam sa bagong Pilipinas, bawat babae, Critical pathway schedule. bawat buhay, mahalaga. Critical path. I love MX3. Matagal na po ang nagtitik nito kaya mahalaga to sa akin. In my life, I really feel God's love. In my challenges, I really feel that He's always by my side. My body is the temple of the Holy Spirit. This is a lot. I take care of my body by eating healthy food and doing simple exercises like walking. I am a believer of MX3. Noon pa man, naalaga ka. At Cabisol, pinili ko sa MX3 kaya ako'y uminom ng MX3. Mahalagang paalala ang MSC ay tinatawag sa ng paggamot sa anumang uri ng sakit. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 300 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Sis, magkano na kayang pagpunta sa doktor ngayon? Naku, sis, huwag ka nang lumayo pa. Ikaw, number ka naman ng PhilHealth. Oo, ma. May consulta package ang PhilHealth. Pwede na tayo doon. Talaga? Oo, sis. Pwede pati dependence natin. 13 minutes. So dyan, 5 minutes mo pwede ne. Sa malapit na local PhilHealth office o online sa member portal sa www.philhealth.com. Masakit ka dyan. Alas 6:47 na po ng umaga. Wow! Resultado? Panalo! Kanya ba? Natin to kanina na banggit namin ni Alan Gatos. Wala na, makanining oras, wala na. Palitan ng puro-puro. Ang kalawin mo eh. Report tungkol sa MRT. Kumusta ka kasi? Di ba buwan pala ang kuryente niya? Bakit kailangan dagdagan ng ilaw? Listen natin
Cheche. Yun ang ating kalihim ng DOTR. Dire-diretso ka. Mga kapuso, no? Pero po Eh? mga, di ba, kahapon, Sila lang gwardiya, ng enforcer, mabilis.